ingay. Welcome to our living room. Buksan natin para makangin. Char. Ito may dining room, dining area. Dahil okay na ba yung pagkain? Char. Kitchen. Welcome to my kitchen. So ayan guys, may tagabantay po kami dito, kaya hindi po kami mananakawan dito. Ayan, pakita mo yung tagabantay. So ayan guys, ito naman guys, Cute oh. gawa sa wood. Cute. Gawa sa wood guys, oh. Nice. Cute oh. May baby siya. Oh, yung toy. May baby pa siya. Ayan guys, punta natin yung second floor. So tara guys, sa second floor. May tao dun! Akala ko sila unang tao yun eh. So welcome to my... And guys, let's go. No entry pala siya guys. Pinasok ko, baka mamaya may makita tayo ano dyan. So yan, proceed tayo sa third floor. So yan, pakita mo. Ayan guys, yung mga ano, design. Ano Go. ba to? Ano ba, saan ba ginagamit natin yung pang gano'n? Shield. Shield ba to? Parang hindi naman. So, another stairs, guys. Let's go. So, ayan guys, may mga kagamitan po dito, which is, ano to? Yung para ba? Ito tayong baunan nila, no? Yung kainan ng mga sundalo, yung keme, inuman. Ito po yung lampara. So guys, look at the view! Tignan nyo guys! Hi guys! Welcome to my terrace. So, tignan natin yung view guys!
So guys, bago ang lahat, syempre hindi po mawawala ang mga hugot natin sa buhay. So basahin po natin to isa-isa. Hindi lahat ng pagkain na pupunta sa tiyan. Yung iba sa hita at sa baba. So ito naman, sana sinulat na lang ang feeling para madali lang burahin. Boom! By Mr. Bolero Coats. So, ito naman tayo guys. Ang love parang sigarilyo. Bakit pa na-imbento kung sakit lang naman ang epekto? Aray, aray, aray. Ano ba ba? Ang babaeng hindi marunong magluto ay dapat maghanap ng lalaking hindi marunong kumain. Tama! Ito, puro kayo pinagpalit. Ako nga, pinagsabay. Tips 3, madi ka maibati. Umuna ka na. Ang sabi ko, tips para po hindi ka Mahuli. maiwan. Maiwan ba? Ang dapat mong gawin, mauna ka nga naman. Unahan mo siya para hindi ka maiwan, di ba? And guys, we don't have a Wi-Fi. Talk to each other. Pretend it's 1995. Tama! Sayang. So ayan guys, kung sawa ka na sa mukha mo, pwede mong hiramin to, ipalit mo. Charot! And snail. Ay, wait lang. Turtle, snail. Galing. Ano yun? Galing. May nabo siyang mukha. With the two couple, meron siyang nabuong mukha. Apple. Kasoy. Very eco-friendly. Thank you for watching guys at sana nag-enjoy po kayo sa pamamasyal ko dito sa bahay na pa to. At kung gusto nyo din pong pumasyal dito, just visit our hometown Luna, La Union. And bahay na ba to is located at Barangay Nalbo Norte, Luna, La Union. So thank you for watching guys, and if you enjoy watching my videos, please like, subscribe, and click the notification bell and leave a comments below if may mga suggestion po kayo, and please let me know about your thoughts about this video. And thank you, I love you, God bless, stay safe!